Rational algebraic expression. So una, ano nga ba yung rational number? Any number that can be written in the form a over b where a and b are integers and b is not equal to 0. Example dito sa mga fraction, mga may decimals, and pati whole numbers. Okay. Rational algebraic expression is the quotient of two polynomials with a non-zero denominator. It is written in the form p over q where p and q are polynomials and q is not equal to 0. So, ang rational algebraic expression ay mga fraction din. Pero sa fraction na yun, meron mga variables or yung mga letters na nakikita nyo. So, may mga square. So, ito yung rational algebraic expression. E, paano nga ba malalaman kung ang isang expression ay rational algebraic? First, the variables in both numerator and denominator should have non-negative integer exponent. So, bawal daw yung may negative na exponent. Then, x raised to negative 1, x yan. The variables in both numerator and denominator should not be in radical form. Square root of x, x din yan. So, identify natin kung ang mga given expressions ay rational algebraic ba o hindi. 5 over 6x. Yes, that is rational algebraic expression. How about 4 over a raised to negative 1? So, hindi siya rational algebraic expression. Bakit? Kasi yung exponent niya, negative. X over a plus 5, that is rational algebraic expression. Then m over n raised to 1/2. So, hindi siya rational algebraic expression. Kapag yung exponent niya is fraction, hindi yan rational algebraic expression. Fraction yung rational algebraic expression. Pero kapag yung exponent niya ang fraction, hindi na siya rational algebraic expression. Bakit? So, ito kasi yung 1 over 2, yan equal sa 2 raised to negative 1. Kaya hindi siya rational algebraic expression. Next, 5x plus 7. Yes, that is rational algebraic expression. How about a raised to negative 2 plus 5 over a plus 2? That is not kasi negative yung exponent. Square root of x plus 2. So, hindi. Bakit? Nasa radical form yung variable na x. How about to? Siyempre, hindi. Nasa radical yung variable na a. Rational algebraic expression ba o hindi? Yes, that is rational algebraic expression. How about number 10? That is rational algebraic expression. Kasi yung nasa radical form, hindi naman variable. Then yung 3/5, 3 over 5 na yan, hindi naman siya exponent. So that is rational algebraic expression. How about this? Hindi siya rational algebraic expression kasi may mga variable sa loob ng radical. How about this? Pag may fractions pa ba, sa denominator, hindi siya rational algebraic expression. Kasi yung 1 over x, yan ay equal sa x raised to negative 1. How about this m lang, yung m lang. Siyempre, rational algebraic expression. That is m divided by 1. So, rational algebraic expression yan. How about to? Rational algebraic expression. So, hindi. Kasi sabi kanina, bawal yung 0 na numerator o denominator. First, reduce 20 over 28 to its lowest term. The lowest term daw natin 20 over 28. It's 20 over 28. Okay, ano mga ba factors ng 20? Ano nga ba pwedeng i-multiply sa 20? 20. Yan ay 2, tapos 10. How ba sa 10? 2, tapos 5. So, ang factors ng 20 ay 2 times 2 times 5. So, 2 times 2 is 4. 4 times 5 is 20. And how about sa 28? And so, 2 times 14. 2 times 14 is 28. How about sa 14? 2 tapos 7. So, ang mga factors ng 28 ay 2 times 2 times 7. Okay, then, divide na natin. So, tanggalin na natin yung magkakaparehas. So, itong 2 tapos 2. Tanggalin na natin yan. So, natira na lang ay 5 over 7. So, yan na yung lowest term niya, 5 over 7. Punta na tayo sa rational algebraic expression. So, yan, 24a square b over 36a cube b. The lowest term natin. And at 24a
square b over 36a cube b. So, una, ano yung mga factors ng 24? So, 2 times 12. Then 12, yung 12, yun ay 2 times 6. And yung 6, 2 at 3. So, ang factors ng 24 ay 2 times 2 times 2 times 3. So, tatlong 2 at isang 3. How about dun sa 36? Sa 36 naman, yan ay 2 at 18. About sa 18, yan ay 2 saka 9. And yung 9, 3 at 3. So, ang factors naman ng 36 ay 2 times 2 times 3 times 3. Dalawang 2 at dalawang 3. So, na-factor na natin yung mga numbers. So, how about yung mga variables? So, a square. So, a square, dalawang a. Times b. So, isa lang yung b. Then, next, a cube. So, tatlong a yan. And b times b. Yan, tanggalin na natin magkakapareho. Pagkakapareho yan. 2, 2, 3, a, b. So, pagkakapara nila, dalawang 2, isang 3, dalawang a, at isang b. So, alin na lang ang natira? Ang natira na lang ay yung 2 at yung 3a. So, ang simplest form niya ay 2 over 3a. Okay, next, x square minus 16 over x square plus 9x plus 20. Kapag ganyan, i-factors natin yung numerator at denominator. For example yan, x square minus 16. So, pag pinactor natin yung x square minus 16, dalawang parenthesis, then x square, so x, tapos x yan. Ano yung dalawang parehong number na kapag pinag-multiply mo ay 16? So, yan ay 4, tapos 4. Dahil yan ay magiging positive, tapos negative. How about yung x square plus 9x plus 20? So, ano nga bang factor niyan? So, ano nga ba yung pinag-multiply mong sagot 20? Tapos, pag pinag-add mo ay 9. So, mag-isip kayo ng dalawang number. Kapag pinag-multiply nyo, ang sagot ay 20. At pag pinag-add nyo, ang sagot ay 9. Yan ay 4 at 5. 4 times 5 is 20. 4 plus 5 is 9. So, ang factor ng x square plus 9x plus 20 is x plus 4 times x plus 5. So, isang clue pa dyan. Kapag alam nyo na isang factor ng numerator, so yung isang factor ng denominator ay x plus 4 din. So, yan ay magiging x plus 4 times x minus 4 divided by x plus 4 times x plus 5. And then, anong pagkakaparehas nila? So, itong x plus 4, dalawa. So, alin na lang matitira? So, yan na lang ay x minus 4 over x plus 5. So, kapag sinimplify mo yung x square minus 16 over x square plus 9x plus 20, ang makukuha mo ay x minus 4 over x plus 5. Okay, next, x square plus 6x plus 9 over x square minus x minus 12. Then, i-factor din natin sila ulit. Mag-isip kayo ng dalawang number na kapag pinag-multiply nyo ay 9, tapos pag pinag-add mo ay 6. Of course, that is 3 and 3. Right? So, 3 times 3, 9. Tapos 3 plus 3 is 6. So, yan ay magiging x plus 3 times x plus 3. So, next is yung x square minus x minus 12.
Ano kaya yung dalawang number na kapag pinag-multiply mo, ang sagot ay negative 12. Tapos pag pinag-add mo ay, ang sagot ay negative 1. Bakit negative 1? Kasi negative x yun. So, automatic may 1 dyan. So, ang pwede mong pag-multiplyin ay 4 tapos 3. So, 4 times 3 is 12. Tapos pag pinag-add, ang sagot ay negative 1. So, alin dito ang bigyan mo ng negative sign? So, yung mas malaki. Kasi negative yung makuha sagot. Kaya magiging x minus 4 times x plus 3. So yan ay magiging x plus 3 times x plus 3 divided by x minus 4 times x plus 3. Ano na yung pagkakaparehas ng numerator-denominator? Para silang may x plus 3. So, alin na lang matitira dyan? So, yun na lang ay x plus 3 over x minus 4. So, yan na yung, ito na yung sagot. Next, 25 over 10a plus 5. So, na-simplify natin yung 25. Mag-isip ka ng dalawang number na kapag pinag-multiply yung sagot ay 25. That is no other than 5 and 5. Si 5 times 5 is 25. Okay, then sa kabila. Dahil 5 saka 5 yan, i-divide mo sa 5 itong nandito. Ilabas mo yung 5. And 10 divided by 5 is 2. Yan naman yung 2a. Plus, 5 divided by 5 is 1. So, yung 10a plus 5 yan ay magiging 5 times 2a plus 1. Ano yung pagkakaparas nila? Para silang may 5. So, yan ay magiging 5 over 2a plus 1. So, pag sinimplify mo yung 25 over 10a plus 5, yan ay magiging 5 over 2a plus 1. So, ito ang video natin para sa araw na ito. At sana nag-enjoy kayo at may bago kayong natutunan. At huwag kakalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe at pinutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video.